Minsan ang buhay parang daan. Maraming dumadaan. Iba't ibang dumadaan na pagsubok. Minsan, umaaraw, umuulan. Ganyan ang daan. Iba't iba pinagdadaanan na pagsubok sa buhay. Mga balakid na paulit-ulit sa buhay mo, kaibigan. Kaya't ganyan. Laban lang, kaibigan. Huwag kang susuko, kaibigan. Dahil maraming taong alam mong umaasa sa'yo. Maraming tao naghihintay para sa'yo. Laban lang, kaibigan. Sige lang na sige. At kung minsan na nahihirapan ka na, okay lang na magpahinga ka. At pagkatapos ng iyong pahinga, promangkada ka. Arangkada ka naman sa iyong buhay. Kaibigan, ganyan ang buhay. Patuloy lamang. Ay halad na muna ta, may ambulansya, marangkada na ako. Thanks for watching mga kapayay sa buhay mo sa mundo mo. Peace!